CMD Kalusugan at Kabuhayan. Ako po uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda Win, na nangungumusta sa inyong lahat. Mga listeners po natin ngayon, kumusta po kayong lahat? Sana po kayo ay nasa mabuting mga kalagayan and hopefully kayo po ay nasa mabuting kalusugan. Dahil kung hindi na po, andito na naman po tayo sa ating mission to help restore the health of people. Kaya calling all people na may mga problema sa kalusugan. Kung kayo po ay umiinom ng mga gamot pero andyan pa rin ang inyong mga sakit o kaya kayo mga due for operation, ano man po ang ooperahin sa inyong katawan, subukan niyo muna ang bisa ng ating Power 5. Pag sinabing Power 5, it's our HCI, CMD, CBF, ang ating Cell Bio Juice, ang ating CR Juice, ang ating peptide, yan po ang ating Power 5, tried and tested po. Marami na nakagraduate sa maintenance at mga due for operation na save natin sa operasyon. O tried and tested na talaga. Kaya kung may mga tanong when it comes to health, open po ang aking text hotline. I-text lang edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo, edad karamdaman. At kung mga taga-saan kayo, ang aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717. So, dito, yung mga nasa Facebook, pwede po kayo sa CMD Bicol. Listeners ay naman po ang tagasagot natin sa CMD Bicol. So, announcement muna tayo, mga taga-Legazpi, mga taga rito sa malalapit sa akin, meron tayong gagawin. Free health consultation on May 9, Saturday, 9 a.m. to 4 p.m. Opo, May 9, 9 a.m. to 4 p.m. at CMD Center in Legazpi City. Back to back with CMD Center in Labo, Camarines Norte. Ngayong May 9 din po yan. 9 a.m. to 12 noon. First come, first serve. And ayan, kung may mga latest laboratory results, dala nyo po. Yan po muna, yung ating announcement. And of course, meron ding upcoming event ang Bakakay, CMD Center in Bakakay and Ligao City. Magkakaroon din ng free health consultation on May 16, Saturday po yan. Pero mga taga-Daet, mga malalapit dyan sa Daet, mga bayan, malalapit sa Daet, pag kayo nagpunta sa CMD Center in Daet, free health consultation po kayo. Pakidala lang mga latest laboratory result. Anong advantage ng ating mga product? Dahil sa ating kasi, these are nutrients na kailangan ng ating katawan so that yung built-in na doctor sa katawan natin ay magtrabaho. Opo, magtrabaho. Kasi meron tayong built-in na doctor, kailangan talagang ibigay sa ating katawan yung kailangan niya. Unang-una, tamang tulog. Kumusta ang tulog natin? Nakakatulog pa ba tayo ng 8 to 10 hours during the night time? Because the best time to sleep is 9 p.m. to 5 or 6 in the morning. Oo, doon nangyayari. Pag tulog tayo, doon nangyayari ang healing process. Kaya kung kulang ka sa tulog, may problema ka talaga. And of course, don't worry kung kulang kayo sa tulog, tutulungan kayo ng product na to. Ang ating Power 5 na ma-rejuvenate kayo. Ang goal natin is rejuvenation. Opo. And also, experience that 15 to 20 years younger na pakiramdam pag kayo po na-rejuvenate. Ang sarap lang ng buhay na kahit na nagkakaedad na walang sakit. Very important sa atin yung health. Sa prevention is always better than hospital bill. Okay? So yan, sa lahat na may mga problema sa kalusugan, huwag nyo pong hintayin. Lumala ang inyong mga sakit. Bumisita ka agad sa mga CMD offices. So iwan ko sa inyo, ang aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717. Yung mga nasa Facebook, pwede kayo magtanong sa CMD Bicol. Sa CMD Bicol, si Nurse El naman po ang taga-sagot natin dyan. Okay? For the meantime, isa muna ang kwento ng kagalingan paano nakatulong yung ating produkto.
Magandang araw sa inyong lahat. Ako po si Maria Eleanor Gasilios ng Borongan City, Eastern Samar. Isang guro at may asawa, retired police na nagkasakit noong 2012. Bago siya nagkasakit na may negosyo kami na buy and sell ng itlog, pero na-stop yun dahil sa kanyang sakit. Walang buwan na hindi siya na-admit ng ospital at minsan mga 2 beses sa isang buwan na tuluyang ikinahinto ng aming kabuhayan. So, that time na napunta ang CMD sa Borongan, dala ni na Ma'am Jen at Sir Jack, through radio program, napakinggan ng asawa ko ang product at nagpunta kami. Hindi pa sila nag-start mag-display, nagpipintura pa lang ng kanilang lugar, pero pinasubok na sa amin ni Ma'am Jen yung isang bote, yung 15 ml ng CMD. Tapos yun lang, yung 1 bottle na CMD, ito na ayos talaga ang kalusugan ng asawa ko. Oo, effective ng product. Alam niyo, nang ma-stop ang negosyo namin, wala na siyang nagagawa. Nasa bahay na lang. Pag-akyat ng bahay, lang radyo, tapos dala-dala ang radyo pagtaas pag-akyat sa taas, pagbaba dala-dala ang radyo, wala na siyang nagawa. Minsan nga sinabi ng, kailan niyo pa ako kukunin, Lord? Pero sa akin, dahil sa bisa ng CMD, gumaling ang asawa ko. Imagine, isang bote lang ng CMD na naubos. Sinabi niya sa sarili na isi-share niya ito sa kanyang mga kaibigang pulis. At pinuntahan niya yun, ma'am. Nagmotor siya na hindi niya nagagawa ng matagal na panahon. Nagmotor, pinuntahan niya ang mga kaibigan niya. Kaya nga yung isa dyan na kaibigan niya na napuntahan, retired police din, pagpunta niya sa bahay nila, may sakit din. Hindi na rin alam kung ano ang, basta nakakadumi na lang siya na hindi niya alam. Pero binigyan ng asawa ko ng 15 ml na CMD. Bumuti rin ang katawan at yun, naisipan ding mag-stockist. Kaya ito, sapat na sa akin na nalunasan ng sakit ang asawa ko. Na ito lang ang hiniling ko, napaka blessing, yes, na ma-restore ang kalusugan. Pero ito, hindi ko pa sukat akalain na nag-stockist kami at unti-unting nawala naming kabuhayan, na ibalik ang dati naming nawala na kabuhayan. Sobra okay. Tapos ito nakaka-enjoy kami ng free travel incentive ng Health Code International na ako, this is my 29th years in DepEd, pero hindi ko naranasan ang makatravel ng ganito na lahat lang kasama namin, kasama ko ang asawa ko, kasama ko ang anak ko. Yun na sobrang blessings talaga itong nangyari sa amin. Pangalan ulit. Ako nga ulit si Maria Eleanor Gasilios ng Borongan City. Ay, by the way, sa iyo, ma'am, kumusta po ang product? Ay, nako, ang galing-galing, napakabisa. Hindi ako nakakaramdam ng pagod kahit saan magpunta. Kahit sa pagtuturo, napakaganda. Hindi ko nararanasan ang pagod the whole day kahit magturo ng napakaraming bata. Ayan. So, anong message niyo po sa mga makakapakinig? Okay, kung sino man ang nakakarinig sa inyo ngayon, gumamit na po kayo ng CMD, napakabisa, no? At makakatulong talaga ito. Kung ano mang karamdaman ang nararanasan nyo ngayon, gumamit lang kayo ng Power Trio, lalo na't ang Power Trio. Gagaling at gagaling kayo. Pangalan po ulit. Ako po si Maria Eleanor Gasilios, isang guro, 51 years old ng Borongan City. Ayun, o diba? Ang products natin, tried and tested. Kung magtatanong kayo ano-anong mga health problems ang pwedeng matulungan from A to Z, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating mga produkto. Kaya lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa
ng ating mga produkto. Lalo na yung ating flagship product, the HCI CMD is more than 72 kinds of minerals, kompleto at balanse. Ito yung kailangan ng katawan natin para lumakas tayo at hindi basta-basta magkasakit. Kung may mga sakit man, take this product, CMD. Sabi nga ng iba, ang CMD raw ay Christ Miracle Drops. Akalain mo yan, ang tao lumalakas, yung mga sakit natin ay nagsusubside. Aralin nyo po kung paano to. Subukan nyo. Dahil kami po ay nasubukan na namin. Okay? So, ulitin ko lang, yung aking text hotline is 0939-9040717. Of course, kailangan natin ng mga retailer. Connect to us. User, pusher, ayan, connect to us. Dahil we will share to you the business side of Health Code International. Good business. Diba? Good health na, katulad ng iyong lingkod. O diba, sinasabi ko yan noon na 21 years ago, nasa 40s ako, feeling ko I was on my 60s already, and that was 21 years ago. Hindi na po ngayon. I'm now 66 years old. Wala nang sakit, masarap na uli yung tulog, wala nang mga worries. Oh, how about that yan? May experience din nyo ang 15 to 20 years younger na pakiramdam pag kayo ay gumagamit ng ating Power Trio. Tandaan na, pag sinabing Power Trio, it's CMD, CBF, sa itong ating Cell Bio Food. Mayroon tayong juice, natural fruits and vegetables in powder form. Meron tayong pang detox. Ito, CR juice. Magsi-CR talaga kayo. Ang galing nito. Ang dami na pala ngayon hindi na regular dumi. Yan, malaking tulong ito sa inyo kasi marami ngayon ang may colon cancer. And of course, doon po sa itong ating collagen, no? Ang galing pala niya sa may mga arthritis, rheuma, mga body pains, di ba, migraine, and of course sa may mga bukol at pampakinis ng balat at the same time. Ayan, available yan sa atin. Pwede kayo, yung mga sa ibang lugar, pwede kayo mag-order sa amin. We ship our products nationwide via JRS, JNT and LBC. Okay? So, isa pang kwento ng kagalingan dito, paano nakatulong yung ating produkto. Ito, number 20. Asa na? Number 26. Ang bilis lang nito, ha? Pakinggan po natin. Okay, good morning sa lahat. Nandito po kami ngayon sa Fontana Villa in Clark, Pampanga dahil mag-attend kami bukas ng National Executive Convention ng Health Code International, and this is nationwide na doon. Nagdadatingan na yung mga delegates natin. And of course, nandito mismo sa aking harapan isang dating OFW for 8 years daw. Pero bakit nag-decide siya na nandito, mag-join siya sa Health Code International? Of course, syempre na-attract man muna siya sa product. Si Mr. Edgar Torres, ang isa nating napakasipag aspiring for Empire Diamond dito sa Health Code International. Nakita ko talaga yung kanyang galaw, yung kanyang direction dito sa ating negosyo. Pero Sir Edgar Torres, ano yung experience mo na? Doon muna tayo sa product. Kasi yung mga tao talaga, sabi nga, 90% ng population ng Pilipinas may problema sa health. So, bakit ka na-attract mag-join dito sa amin, Mr. Edgar Torres? Mag-greet ka and then yung product testimony po. Hello, good morning po sa lahat po ng nakikinig sa mga oras na ito. So, ako po si Sir Edgar Torres, taga Gumaka, Quezon, isang OFW. Bale, 8 years in po ako sa abroad, po. So, na-join po ako dito sa HCI BIS dahil po sa isang napakaganda po na nangyari. Unang-una, nung ako po galing sa abroad, so pag-uwi ko po dito sa Pilipinas, so napakarami na rin po na mga sakit yung dala ko. Unang-una po talagang acidic po ako, tapos mataas din yung cholesterol. So, talagang sabi ko, bakit gano'n? Kasi nga, nararamdaman ko parang nananakit lagi yung katawan ko. So, yung balikat ko, halos yung kamay ko, hindi ko maigalaw kapag ako yung nagmumotor. So, ngayon, yung misis ko, si Ma'am Jocelyn Bunhi, so, bali na-introduce niya sa akin yung
HCI CMD, yung CMD product. At parang, so binasa ko muna. So nakita ko doon talagang mayaman pala ito sa mineral. So sinearch ko sa sa Google at nakita ko doon talagang kailangan pala lang mineral ng ating katawan. So doon nagtry na ako. So 10 drops 3 times a day sa 1 glass of water. So unang inom ko pa lang, parang naramdaman ko, parang lumakas yung pakiramdam ko. At mga ilang araw, parang yung nararamdaman ko ay yung palanakit ng aking balikat, ng aking braso. So nawala na. At yung pagiging acidic ko, parang nabago. At isang araw, yung nanay ko ay bigla na lamang siyang inatake ng stroke. So nagulat na lang po ako kasi nga umaga noon, so 4 a.m. So ako po ay nagising yung anak ko na isa at nagpapatimpla ng ng dede. So mga 4 o'clock po yon in the morning. Tapos nakita ko na yung nanay ko ay nakaupo siya, parang nakahandusay. Tapos hindi siya makagalaw. Sabi niya sa akin, anak, hindi ako nakakakita. At nangihina ako, sabi niya. So, ano po ba nangyari sa inyo? So nakita ko sa kanya, para sabi ko, parang na-stroke si nanay. So dahil po doon ay mayroon po kaming stock ng ating Power Trio, yung CMD, yung CBF sa Calcium Supreme Juice. So ang ginawa ko po, so kumuha pa ako ng CMD at pinatakan ko po siya sa dila ng 3 patak sa ilalim ng dila. So every 30 minutes ganoon ang ginagawa ko. So hanggang sa parang medyo okay yung kanyang pakiramdam. So dahil doon, sabi ko, napaisip ako kasi nga yung tatay ko, namatay po gawa sa stroke. Ay sinugod ko sa ospital, 1 linggo lang, nawala na. So sabi ko, sa isip-isip ko ay, siguro matutulungan ito ng produkto ni Health Code International. So yun, take ko po sa kanya yung Power Trio product po. So siya po ay kalahati ng kanyang katawan patay, so hindi maigalaw. Tapos hindi siya makakita ng maayos, malabo yung kanyang paningin. So sa pag-take po niya ng ng Power Trio product, yung CMD pinatake ko sa kanya 100 drops a day. Yun ang inuubos po niya. Tapos 10 tablets 3 times a day ng ating CBF. Tapos isang Supreme Juice. Tapos nilagyan ko pa ng lemon. Yung juice, yun yung tinitake niya sa umaga. In 3 weeks po, so himala. Sabi ko, amazing product. Bigla lang pong bumalik yung sigla ng katawan ng nanay ko. So naikilos na po niya yung kanyang kamay, yung kanyang paa, tapos yung paningin po niya naging clear na po. So sabi ko, amazing pala itong product ni Health Code International. So doon na po ako nag-decide na talagang seryosohin po yung business ni HCI CMD po. Ayan, ang galing ng kanyang kwento. Pero I know, Sir Edgar, na 1 year ka na dito sa Health Code. Almost 1 year. Marami ka na rin na-experience na iba-ibang health problems na tulungan ng ating product. Kung yun ang dahilan bakit kami nandito kay Health Code, dahil sa product, yung benefits ng product sa health ng tao, yun din ba ang dahilan bakit nandito ka? Opo, yun din po yung talagang dahilan ko. Kasi nga, napalaking benefits sa ating kalusugan yung produkto ng Health Code International. Okay, so ayan po, when it comes to product testimony, yun din ang pinanghawakan ni Sir Edgar Torres. Sir Edgar, go for the mission. Thank you for joining us. At alam ko marami ka pang mahabang kwento, pero at least you started it with your family bago ka nag-share. So ayun so amazing talaga yung ating product. Kaya sa ulit-ulit tayong nananawagan sa lahat na may mga problema sa kalusugan, kung kayo po ay umiinom ng mga gamot, pero andyan pa rin ang iyong mga sakit, o kaya kayong mga due for operation, ano man po ang ooperahin sa inyong katawan, subukan nyo muna ang bisa ng ating mga produkto. Tried and tested na to talaga. Ako 21 years na ako na gumagamit ng, lalo itong CMD sa CBF, lalo nadagdagan ko pa nang dumating yung ibang mga product, mas maganda po ang resulta. Prevention is always better than hospital bill. Hello kay Ma'am Nora Napod, kay RGW, and Mayet Adina. Okay, at hello sa lahat ng mga makakapanood ng programang ito sa iba't ibang Facebook. Oo, and of course, makakapakinig nito sa radio station dahil ito iba-ibang radio station po ang pwedeng mapakinggan ang programang to. Mission to help restore the health of people. So ulitin ko yung aking announcement sa inyong lahat, free health consultation
ay gagawin May 9, 9 a.m. to 4 p.m. CMD Center in Legazpi City. And of course, back-to-back dyan sa CMD Center in Labo, beside Lisaso Hospital. May 9 din po yan. 9 a.m. to 12 noon. Kung may mga latest laboratory results, pakidala nyo po. And of course, sa mga taga-Daet, malalapit dyan sa bayan ng Daet. Free health consultation po kayo. Pag nagpunta kayo dyan sa CMD Center in Daet, sa Diego, Linya Street, Barangay 7 in Daet. Later, may mga announcement din tayo. Bakakay, Ligaw. Magkakaroon din kayo ng mga events. So, yan. Anyway, abang kayo lagi, ha? Dito na muna tayo sa mga CMD centers and active distributors. Sa Catbalogan, andyan hanapin lang, CMD Center at 5391, second floor del Rosario Street, Barangay 1, Catbalogan City, at Top Centeries Family Drug Store. Sa Camarines Norte, hanapin lang CMD Center, Diego Linya Street, Barangay 7, Daet, malapit sa Daet, malapit sa Juscel's Garden. Sa Captain Villaflores Street, Barangay Gumamela, Labo, beside Lisaso Hospital. Sa Purok 1, Barangay Tugus, Paracali, Infant Tugus Elementary School. Sa Purok 8, Poblacion Santa Elena, Camarines Norte. Ma'am Sonia Bibon. Purok 6, Barangay Mother Lode, Jose Panganiban, Imelda Rufo, Barangay Ubang, Lagpan, Kapalonga. Doctors Generic Pharmacy, Basod, Camarines Norte. Sa King's Pharmacy, Silangan, San Vicente, Camarines Norte. Salvice Pharmacy, Infront Labo District Hospital, Helen Valenzuela. Infront Canoreco, Bato Balane. Julito Limpot, Purok 6, Larap, Jose Panganiban. Ma'am Sara Sarco, Purok 3, Barangay Salvacion, Jose Panganiban. Susan Correa Abais, Rusan's Transient House, Purok 2, Lagon. At sa Dry Goods Section, malapit sa Three Sisters, Carenderia. Meron din dyan sa Margel's Pharmacy, Mercedes, Camarines Norte. Sa Camarines Sur, hanapin po sa Door 3, Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. Sa 36A, Barlen Street, Santa Cruz, Naga City. Sa Panday Street, Goa, Camarines Sur. Sa Catanduanes, Ma'am Salvi Cabal, Wellness Center, San Pedro, Vera Catanduanes, at may Wellness Center sa Barangay Belmonte, San Andres, Catanduanes. Ma'am Remy Faustino, Gugon Sirangan, Vera Catanduanes, Julie De Luna, Barangay Maysuran, Karamaran, Catanduanes, Aster Crispino, Barangay na po, Pandan, Catanduanes, Carmel Caranza, Libod, Pandan, Catanduanes. Yung iba nilalaktawan natin, ha, kasi kukulangin yung oras natin. Anyway, mababanggit uli sila next time. Sa Masbate, hanapin lang CMD Office at second floor, Grahida Building, Quezon Street, Masbate City, in front Banco de Oro, at Top Fastcas, Emma Linda Lagak, Purok 1, Ramirez Street, Poblacion, Baleno, Aida Amor Cerillo, Interior, San Jacinto, Masbate, Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate, Alice Amor, Purok 7, Bagong Bayan, Masbate, Maribel Amante, Purok Jade, Batuan, Masbate, at si Ma'am Anita Villanueva, Purok 5A, Bayumbong, Masbate City. Okay. Sa area ng Sorsogon, andyan si Ma'am Eva Omali, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. Ma'am Nelita Abion, CMD Pharmacy, Comadcad, Casillas, Sorsogon. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon. Annabel Maquiñana at Danibel General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon. Ma'am Cora Espadilla, Balogo, Sorsogon City, in front Iglesia ni Cristo Chapel. Cristina Baldo, ACM Building, corner Burgos and Rizal Street, Sorsogon City. Maria Jinky Aquilmo, Purok 6, Bulabog, Dapdap, Pilar, Sorsogon. Cheryl Apuli, JNC Store, Kilometro 25, San Vicente, Casillas, Sorsogon. Sandra Mortega Frio, sa Botica, Peterson Street, Magallanes, Sorsogon. Richelle Aicardo, CMD Center, Barangay Adobis, Kasiguran, in front Kasiguran Technical Vocational School. Sa Daraga, Albay. Ayan. Sa ano pala, Ma'am Jocelyn Billion, Kilometro 34, Salvacion, Pilar, Sorsogon. Liana Sari-Sari Store, Purok 2, San Vicente Grande, Daraga, Albay. Maricelia Masares, Purok 1, Baskaran, Daraga, Albay.
Ma'am Nancy Gaviria, Purok 4, Gumian Maslog, Maria Jocelyn Mandria, Villa Hermosa, Daraga Albay, sa Honest Store, Purok 4, Palanog, Kamalig Albay. Okay. So, First District of Albay, Mr. Ray Mendez, 156 Arbala Street, Purok 1, Barangay Tig-BTB, Albay. Ma'am Cathy Credo, second floor, Center Point Building, top 711, Siga Avenue, Tabaco City. Shirley Banyares, Purok 3, Kabasan, Bakakay, Albay. Mary Jane Vista, Kawayan, Bakakay, Albay. Jelina Canyon, Buwang, Bakakay. Ma'am Michelle Biescas, CM Distaki Center, AM Building, Magsaysay Avenue, corner Barameda Street, Barangay 7, Poblacion, Bakakay, Marivi, Kirimit, Purok 2, Lower San Roque, Santo Domingo, Albay. Jeremias Balia, Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. At sa 2nd District of Albay, ang aking center, CMD Office, Arnab Wellness Center, 2nd floor, Room 208, PBLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. Taas po tayo ng Denver's Computer Shop, in front LCC Supermarket. Okay. Yung iba lalaktawan natin ha. Next time ay babanggitin uli natin sila. Josephine Racho, Balinad, Daraga Albay. Susana Liabanes, Kidako, Daraga Albay. Teresita Red, Liguan, Rapo-Rapo. Eden Bardalo, Purok 5, Barangay 1, EMS Bayo, Legazpi. Lisa Longasa, 4J Drugstore, Bangkiruhan, Legazpi. Emily Lisay, Zone 1, Anislag, Daraga Albay. Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market. Ma'am Delia Mangampo, Gabawan, Daraga Albay. Nora Aison, Purok, Legazpi City. Adelfa Floranda, Purok 3, Humapon, Legazpi City. Merilo Bermejo, Purok 3, Bagakay, Legazpi City. Sonia Pereña, Purok 4, Common, Kamalig at sa ground floor ng Kamalig Market. Concepcion Aguilar, Purok 2, Common, Kamalig Albay. Jocelyn Navarro, Purok 3, Taloto, Kamalig Albay. Florinia Hiles, Sari-Sari Store, Pandan, Daraga Albay. Ma'am Delia Moral, Kagiba, Kamalig Albay. Lisa Olidana, Bakay Store, Centro, Daraga Albay. Mileti Roy, Barangay 22, Binanawan East, Legazpi City. Cindy Toledo Aicardo, Odell Store, Bangkiruhan, Legazpi City. Jesslyn Asyado, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City. Vanessa Aicardo, Buena Vista, Legazpi City. Marinopre, Purok 4, Panipoy, Kamalig Albay. Anding Asopardo, in front Buyuan Elementary School. Okay. Refugee Drugstore, Pantaw, Libon. Sardenas Store, beside LBC Ginobatan. Asuncion, Liena Resas. Liena Resas Store, Inamnan Grande, Inumatan. Ami Canseco, Market Site, Uwas, Albay. CMD Office, ground floor, Kililan Building, San Jose Street, Dunao, Ligao City. Lourdes Bureta. RBB, Agribet Supply, Mercado Villar, Albay. Mariel Sabasa, Barianuan sa Albay. Florentina Palacio, Lydia Mayores, Purok 2, Sagaysay, Magiron, Ginobatan. Hill Rialdes, Zone 9, this is 3 Saban, Uwas, Albay. Ma'am Nora Napod, Ginobatan Public Market. Mr. Iran Nas, Purok 4, Ilawod, Kamalig, Albay. Ma'am Elsa Olfindo, Purok 1, Bangkiruhan, Legazpi City. Maylin Salvacion, Purok 3, Tamauyan, Legazpi City. Sa Gires Consumer Goods Trading, Purok 1, Taysan, Legazpi City. So, yan ang bilis ng ating oras. Oo, iwan ko sa inyo yung aking text hotline, 0939-904-0717, 0939-904-0717 sa mga lugar na malayo dito sa aming area at kailangan yung product, pwede kayong mag-place ng order sa amin. I-place nyo lang, connect to us, we'll ship your product via LBC or JNT. O yung mga gustong gawin ng negosyo, welcome kayo sa amin. Good health, good business. Pag sineryoso nyo ang negosyo, financial freedom, free travels, local and international, at magkaroon din kayo ng chance makatulong sa napakaraming taong katulad ko. O diba? Na talagang tinulungan natin, nilecture natin, tinuruan natin, at sila naman ay sumunod. Kaya ang dami na ngayon, mga ordinary people, ay una pa lang, when it comes to health, marami nakagraduate sa maintenance, at mga due for operation na save natin sa operasyon, at marami na rin na mga nag-join sa atin
ordinary people now earning extraordinary income. So ayan, nabos yung ating oras. Maraming salamat sa inyong lahat. Sana po ay matugunan ang ating misyon to help restore the health of people and hopefully someday mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli ng dahil sa ating mga produkto. Ako uli ang iyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee. Maraming salamat. But God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.